mga boss, naplakan kami. Kaya inaayos ng mga mekaniko. Ayos ang mekaniko. Ayan. Dito tayo sa tabi ng highway. Dito. Ayan. Pero mabilis na pagtanggal ng gulong. Gawa may gamit sila na ano. Wala pagtanggal talaga sa gulong. Ayan sila mga boss, mechanic. Bye, okay ha. Ito mga boss. Dalawang gulong ipapalit natin. So ayan, yung nakapakpak ko. Ayan o. Mga mekaniko yan mga bossing. Ayan o. So, ano natin o. Bye! Siyabot tayo. बोलो टायर पंचर हो गया क्रेन का बोलो टायर पंचर ayan mga kabayan, inaayos yung gulong natin. Medyo sinisipat-sipat. Bay, tiyabol tayo. आएगा गन गन Nanay, doon sa bula. Kaya bula. Yan kabay, pagtanggal natin ng gulong, medyo mabilis. नीगन Yan o. Yung tatlo ang gumagawa, mga kabayan. Pero madaling tagal ito, gawa ng ano, may jack tayo eh. Yan, ginakano. Yan o. Mabilis. Ayan o, inaayos sila. Yung mga gumagawa. Yun ang gumagawa. Oh. Ipit. Natanggal yung gulong. Ito yung papalit mga boss. Oh. Yan boss, papalit. Bago. Ano patanggal. Lagay ito na. Maganda nito mga boss, kaya may jack. Kaya na itaso. Tapos tayo. Kompleto, may Asis. Ginagawa ko. Ginagawa. Ang damdamin yung dalawa na ito. Oh. Malagyan na ng hangin. Kaya itong kompreso. Ano dito? Ayan. Tapos bubuksan doon.
hangin. Init, kailangan may talukbong ang mukha. Init, pag walang talukbong. Boss, lalagay na. Lalagay na. Mabilis pag ganito. Gawa ng ito sa gamit. Mapapaginisan. Magpaho talaga. Kahit dito sa tating desierto, tapos agad. Mabit. क्या बोलता है? क्या बोलते हैं टायर पंचर है क्या करेगा Ibig sabihin na ano daw na naplatan daw, sabi niya yung kasama natin yung dyan. electric yun Ito dyan. electric yun Retention daw siya, ito. Pinupukpok mga kape, gawa na baluktok. Yan. Init kasi kapag walang kamot sa mukha, hindi namin kasama namin dito sa talagang. Kaya napagpapag po sa papasok na. Ang kagandahan nito, jack pa. Kaya naman jack. Magaling may taas ito. Gulong. Kaya mga boss, nilalagay na. Gipit ko, tulong-tulungan ang papatuloy. Ayan. Ating makikita. Ito paglagyan ng gulong. Basta, pasok na isa na lang. Ito naman sa hinahanginan mga boss. Hinahanginan yan. Hangin, may compressor to. Kaya mabilis ang trabaho. Ayan. Hello mga boss, dito sila nakaupo. Gawa ng malamig daw dito. Wala ganong init. Kung makita nyo naman, nasa ilalim. Eh kung dito nga naman, mainit. Kaya sabi ng dalawa, habang pinupuno to, dito muna sa ilalim ng ano, ng curd. Ayan o. Too much water. My friend, what is your name? Yogesh
Yogis. Ang pangalan daw nito mga boss, Yogis. Indian. Indian National. Kerala. Kerala, Karnataka. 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 Kasi madami ko pala. Rajasthan, Indian. I am his boss from Rajasthan in India. Rajasthan. Transfer India. India. Rajasthan. Kailan? Sahab, Rupal. Sa mga video pa, sila pero ito maitim. Kaputi. Why this one black? I am South. This one North. I am South Indian. Sa South Indian daw ito medyo maitim. North Ito Indian. naman, North Indian. North Indian medyo maputi-puti. Kaya ganun pala. Kaya mga kaibigan natin, kasama natin sa Bawian, kaya may painaw dito. Yan, may painaw dito. Hindi malilim ba? Nalagay na yung isa na lang. Nalagay nung dalawaw. Kasi nakikitayan. Yung may isang talaga. Tama, kanapsahe. Ayan, tapos tulungan ako. Mga kasama natin. Okay, Yogis. Yes. Kami. Sikutin na ni Yogis. Yan ang mga kabayan. Ang bilis din magkakaan niya, gawa na may compressor doon. Dali na, nalagyan na. What's your family in India? India. Good. Oh, मेरा फैमिली के बीच बड़े नीचे दबाना है थोड़ा उठा के दबा नहीं जाए एक बार देखो कितना बारीकी से ले रहा है पूरा दिखा रहा है जाएगा वो जाएगा नहीं वो टेढ़ा जाएगा वो नहीं जाएगा Nah, landanan ni ano. Soso. Ay tagangin. Ay, mga kabayan. Nice, tapos siya. Bot, patay! Patay! Patay daw, gawa na mainit. Mainit ka naman talaga. Kailangan talaga may kalumputan. Now this is my boy, and he is adjusting our tire. And then after the train pass Wala daw gumawa niyan mga kabayan. Yogis. Kasama natin sa company. Mabilis kabayan, gawa na pinag ng ano. ये आज ही बना ये बात करता है यार आओ तो निकलो Mukhang okay na. Tapos na. Oh. Mga boss, tapos na. Nailagay na. Papasin. So, medyo dati na sa workshop to. Hindi kayang tanggalin. Kakatayin nila na ito sa workshop. Abay! Yes! from Karnataka. Asis! Same place. Asis! South Indian. Asis daw. Nam? Sak. Isak. Bengali. Isak.
Sak. Sakin liya. Okay. Dadala sa workshop mga boss. So, dalhin na din. Tapos na mga boss, dali din.